mga beshies! Welcome back to my channel, Tony Time Vlogs. Sa mga di pa nakasubscribe sa channel ko, don't forget to subscribe to my channel and hit that notification bell button para updated kayo sa aking mga bagong new videos. So today, ipapakita ko lang sa inyo isang short trip ko papunta sa Toledo Public Market. So nandito tayo sa likod ngayon na makikita natin yung dagat at yung nasa tapat ay yung Negros. Yan yung San Carlos City. Yan yung may makikita din natin yung may pier area. So medyo makulimlim kasi kakatapos lang umulan. So eto yung papunta sa Toledo Public Market. Enjoy my video. Don't forget to like and share this video to your family and friends. Feel free to comment down below kung anong masasabi ninyo dito sa short video ko. Thank you for watching. Once again, this is Tony Time Vlogs. Don't forget to subscribe and hit that notification bell button para updated kayo sa aking mga bagong videos. Thank you for watching.